So, 1, 2, 3, boom. Yun, no? O, di ba? Iba-iba yung kulay. So, may pula, may green, may blue. What is up mga tao? Nandito na naman po tayo sa panibago nating video dito sa ating YouTube channel. At sa video na ito, hindi tayo mag-stream, hindi tayo magtuturo kung paano mag-stream, hindi tayo maglalaro ng GTA V. Pause muna tayo dyan dahil para to sa mga taong gustong mag-stream at mapaganda yung kanilang facecam gamit ang product na ito. Okay? So nakakatulong siya sa ambient ng room mo or yung kulay ng rooms mo. Okay? So, ito yung strip lights na nabili ko sa Lazada for 503 pesos. Kasama na din doon yung shipping fee na 115 pesos. So, 503 pesos siya. So, sa mga gustong bumili nito, nasa ilalim or sa description yung link nito. So, dalawa tong klase, no? Mayroong 5 meters at 10 meters. So, ang nabili ko is 10 meters. Nakuha ko to for a week and via Ninja Van siya. So, kinuha ko na yung packaging ng Ninja Van. So, ito yung itsura. Nagulat ako kasi meron siyang transparent na packaging, which is good kasi napoprotect yung item sa loob sa mga moist na nasa katabing mga parcels nila. So, maganda kasi napoprotect talaga, no? So, tara, buksan natin to and i-try natin ikabit na din to maya. So, tara. So, buksan natin to. Kaya ako dito kasi gusto ko din na masama kayo sa progress ng ating stream, no? Kasi nagbagong streamer lang din ako, tapos konting viewers lang din naman meron ako, pero alam kong meron din sa inyo nanonood sa akin na nagtatanong kung paano mag-stream, ganyan. So, sinasali ko din tong item na to again para ma-enhance yung facecam ninyo, ganun. So, meron siyang item isa, okay, bilangin natin dalawa, tapos tatlo yung nakabalot sa kanya, ayan. Tapos, meron din siyang, operation instructions of controller. So, di ko na itong babasahin, guys, no? So, ngayon, so, unahin natin itong nasa box. Okay? So, ito is AC adapter. Okay? 12 volts yung output niya. Okay? 12 volts yung output, which is 12 volts, konti lang to, no, na kain ng kuryente kasi yung strip lights natin is LED. Ayan. Ay, may tumatawag sa akin. So, ngayon, next is, ang gagawin natin is buksan muna natin tong isa. Okay? Itong isang nakabalot na ito. So, ang laman niya is meron siyang remote control para makokontrol mo yung RGB or yung color niya, no? So, ayan, nice. Tapos, ito yung, RGB control box, okay? So, ito yung nagko-control dito sa ating remote. Ayan. So, bale, ito yung sensor siguro niya, parang, may maliit. So, ayan. Tapos, ito na yung main. Okay? Ito yung strip lights mismo. Teka, paano ba ito buksan? Okay, nakabalot pa rin siya ito ganito. Pasensyahan nyo na, guys, Ayan. So, meron siyang strip lights. Ayan. So, kaya tinawag siyang strip lights dahil obviously, strip siya. Okay? Tapos, yung kulay ng mga bulb niya, ayan. So, LED siya, LED yung gamit. Very nice. Napakaliit. Very amazing kasi umiilaw to, Malakas to umiilaw, guys. Nakita ko na to sa ibang mga YouTubers na nagre-review nito. Tapos, sa likod niya, para siyang double-sided tape. Okay? So, madali lang siyang idikit sa taas. Tapos, eto, tignan mo kung bakit dalawa. Kung tanong nyo kung bakit dalawa. Kasi ito, 5 meters. So, again, ang binili ko is 10 meters. So, dalawa siya. Okay? Tapos, ang tamang pagkabit nito, ituturuan ko na rin kayo para hindi ko na mapakita ito mamaya. Ayan.
Paano ba ito tanggalin? 5. Okay, kung makikita nyo dito guys, meron siyang arrow. Okay, paano ba ito? Ipapakita ko sa inyo. Ayan, ito. May arrow siya dito. Kita nyo, may arrow dito. Hindi nyo makita eh. Lugi tayo dito eh. Basta may arrow siya dito. Pag may arrow siya dito, dapat yung dulo din niya na ikakabit mo is may arrow. Ito may arrow. So, dapat yung arrow niya is the same siya. Okay? Hindi ganun yung arrow, kundi ganun. Kasi pag ganun, hindi siya magtutugma. So, ibig sabihin, hindi na rin to mag-function. Okay? So, dapat same siya. Papakita ko sa inyo ha. Madali lang dito ikabit. Ayan. So, kung makikita nyo dyan, ayan o, may arrow. So, dalawa yung arrow. Hopefully na nakita nyo. Basta, yan yung arrow niya. So, dapat the same. Ganyan yung tamang pagkabit para mag-function to. Tapos, ikakabit natin yung charger. Okay? Papakita ko sa inyo. Kakabit natin itong charger or yung adapter niya sa ito muna yung yung RGB control muna doon sa dulo. Okay? Ititest muna natin kung gagana siya. Oops! Wala, nahulog. GG tayo dito. Tapos, eto, kakabit natin to dito sa last. Ito. Etong RGB control box, ikakabit din natin siya dito. Parang natanggal na to ah. Wait. Ayan. Natatanggal pala siya guys. So, eto, ikakabit mo lang din dito. Dapat the same din yung arrow. Okay? So, ikakabit mo lang siya din. Sana hindi mabalik guys. Paano ba to? Ayan. So, ayan lang. Medyo siya. Ayan, ganyan. So, nakakabit na rin siya. So, controller, RGB controller, tapos yung strip lights, tapos another strip light. So, ganito yung itsura niya. Okay? So, sa RGB controller, dapat nakakonect dito yung kaniyang adapter or AC adapter na 12 volts. Ganyan. So, adapter, RGB controller, tapos mismong strip lights. Okay, so itetest natin to and tignan natin, okay? Yan, so isasaksak na natin siya dito sa saksakan, tapos i-on na natin. Okay. And so may ilaw siya, may kita niyo. So ibig sabihin naka-on na yan. Okay. And ayun, umilaw na nga siya, no? Ayan, no? Wait, lipat natin yung cam. So, ayun na nga, no? So, umilaw na nga siya. And next natin gagawin dito is ikakabit na natin siya sa ating gilid ng ating room. And tignan natin kung ano yung kulay na pwede niyang i-change maya-maya. So, ipapakita ko sa inyo kung paano siya. So, let's go. So, nagsimula ako dyan, sa bandang dyan, tapos, dyan, kinabit ko dyan, ayun, so, hanggang sa dyan, okay? So, hindi ko na kinabit yung isa pang strip lights, kasi, wala kong tungtungan dito banda eh. Oo, kasi yung foam kasi umalog siya, so, ako lang mag-isa, so, isa lang yung ginamit ko. Ito yung 5 meters. Okay, para may idea kayo. So, titest na natin. So, ayan. So, ititest na natin yung ating strip lights na tinest natin kanina. Titignan natin kung anong yung effect niya dito sa ating camera, dito sa cellphone, at saka sa OBS. Okay? So, mag-count lang tayo ng 1, 2, 3. Okay? So, 1, 2, 3, boom. Yun, no? O, di ba? Iba-iba yung kulay. So, may pula, may green, may blue. Okay, so, test natin yung red. Ayan. So, malaki talaga yung impact, no? So, red, test natin. Yung red. Oh, hindi siya masyadong no?
Pero at least may kulay yung background natin. Kasi ito yung purpose ko eh. Tapos green. Oh, yun yung green, no? Diba? Lakasan natin konti yung ating light dito. Kasi may ring light ako dito, guys. Okay, may ring light tayo dyan. Tapos, blue. Ayan, no? Blue. O, ayan, diba? Maganda na tayo tignan, no? Parang pro na tayo pag nag-aano na tayo sa aning live stream. Dati, ito yung itsura ko. Off. Okay? Ito yung itsura ko pag OBS ako. Ring light lang dito sa gilid. Tapos, yun lang. Tapos, yung background ko is puti. Okay? Ngayon, titest natin tong strip lights. Okay? On lang natin to. Ayun. So, meron na tayong kulay na dagdag sa temperature na room temperature. Parang kulay siya sa ambient niya, no? Na may kulay violet na tayo dito sa gilid or pink. Red, tignan natin yung red. Okay. Green. Oh. Pero ito yung blue. Blue siya eh. Pero parang violet eh, no? Pero maganda na rin siya. Ito yung pink. Okay. Ayan. So, iba-iba yung kulay na pwede niyang magawa, guys, no? So, malaki talaga yung improvement kaysa dati. Yan, tignan mo dati, ha? Off. Yan lang. Ito lang yung talaga yung forma ko dati pag nag-stream ako kasi puti lang siya. At saka ito yung strip light. Ayun, no? Nagbago talaga siya, no? So, napakaganda talaga ng effect ng strip light. At saka, isang 5 meters pa lang to, ha? 5 meters. Hindi ko pa nagamit yung isang 5 meters ko. So, napakaganda talaga yung ating pinili na strip lights. At saka, mura lang siya. And, mare-recommend ko talaga yung store na nagbenta nito. So, sa mga gustong bumili ulit, no, mag-click lang kayo sa link sa description sa baba kasi nandun yung link ng store na binilhan ko sa Lazada. Hanggang dito na lang po ang aking video. Magkita-kita tayo. Maraming salamat.